Sa mga katik vloggers, mga subscribers, bago tsaka luma, mga supporters, mga dumaan, dumalaw at bumisita sa channel, lahat ng mga viewers, secret viewers at silent viewers, magandang araw. Sa ngayon, meron tayong isang hot air blower. Ito yung pinaka-popular na Itera hot air blower. So, Prive. Ang problema nito ay kapag sinasaksak mo siya at pinapaandar, napakaingay. So, napansin natin sa loob, basag para yung nagka-crack na pala yung niya, yung kanyang tawag nito, yung fan blade. Ayan. Okay, so ngayon pagkakataon nyo na para makita, lalo na sa mga fan ng Itera kung ano ba yung mga pinagkakaiba nito kumpara sa ibang tawag natin na hair dryer or hair blower. Yan, kasi may mga sinasabi na may mga health benefits daw na nakukuha dito at nagagamit to. Ito, kung ano bang laman nito sa loob, ano ba yung mga pinagkakaiba. So dito, ayan, ito yung exploded view. Papakita natin kung ano yung pinagkaiba nito sa mga ordinaryong nabibili natin ng mga hair dryer, hair blower. Ayan, so dito, ito yung kanyang heater. Ayan, malakas nga siya uminit, mas mataas yung kanyang wattage dahil kaya kung makikita nyo, napakarami, napakahaba ng winding sa kanyang nichrome wire yung kanyang heater. Tapos yung makikita nating kulay blue na ilaw, nanggagaling dito yan sa blue LED. Ayan, so ito yung wala sa ibang mga hair dryer, hair blower. Yung LED na nakakabit dito. So ito meron. Okay? Tapos dito sa kanyang extension, nakaganyan, nakakabit yan dito, ayan, ay merong glass sa loob. Ito yung wala sa iba din. Tapos kung ito naman dito, ito ako medyo hindi ko nagustuhan tong ganito kasi sa sobrang init nito nung heater niya, hindi maganda yung klase ng fan blade na ginagamit. So lumutong to, nagkakaroon ng crack dito. Nagkakaroon ng crack. So lumuluwag siya dito sa kinakabitan na motor. Nung lumuwag siya, umatras, sumayad siya dito. Sumasayad siya dito. So ito yung dahilan kung bakit kapag sinaksak ay nag-iingay. So nabasag to, dinikitan na lang natin So hindi ko naman to gagamitin. Dinikitan ko lang siya para hindi siya magkakahiwa-hiwalay. Bigyan natin sa may-ari at siya na yung pabilhin natin ng ganito kung siya makakita pa siya ng online. Okay, so 5 libs. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. 5 libs yung kanyang fan blade. Ayan, so ito lang. Wala akong nakikitang espesyal dito sa ganitong klaseng hot air blower. Ayan. So mataas yung nito, from 600 to 800 watts. Halos kasing taas na rin ng rice cooker. Yung ganito. Okay, so ito lang wala namang pinagkakaiba kasi kung titingnan natin sa YouTube, wala pang nagpapakita ng ganitong klase kung ano ba yung laman ng Itera. Ayan. At kung paano naman to babaklasin, paano naman yung pagbukas nito, abangan nyo yung YouTube shorts natin at doon natin siya ilalagay. Okay, so hanggang dito na lang siguro tayo, So maraming salamat. God bless at bye-bye.